Kita nang behind the scene nga kutuon. Wala ba ba yung kutuon? Ano ground yung ka po? Ay, yung ka po nabi sa kadakanan. Mabot din na siya sa Sweden po. Maadok na ako mga kauba. Ano pa? Pwede for once, mahimo lang may kuto. Para maabot mig Sweden. Grabe ni sila direct virus. Uy, kay kuko virus ginila dire. Namadibli akong dali nga part ko. Ako iyan din sa Manila, baka mamanit sa buto, kay buta niya sa buto. Alang gabi man mo kakiat. Gusto niya na yung Lagi ko mamalit ko kay katulog kay ni. Lami na sausaw din. Kumahimo ka. naman yung mga ulo ng ilit ng buhay. Pauban. Nauwi. Pero Kara mother sa kuto. Mother. Wala na si kuto. bali na ta ng kuko dire. Balhin mo na sila. Mo gani ba? Wow naman yung ulo. Mga ginaya stress. Kaya na makuha mong lamisa guys kay ninot na niya mo ang lamisa, ang mga table. Tanawa oh, nakuha pa jud oh. Ano yung kakatulog? Kakatulog ka. Grabe na dyan ni ba? Ito mo. Grabe ni ilang virus dire. Bati pa na. Kaya pag soft drinks na bilhin nato. Wala na. Ang bit-bit nila. Gani no. Hindi ko kaya alam. Hindi ko mamulit. Magiging si ate kay gitagaan ni dito gyat ng pero kumuto silang kaon gud. Para manggo niya maragi kanin gyud. Kamahal ko ng 21 itlog na ito, 21. Tulo mahal. Hotdog ko na chorizo. So kapag itong it, kaya ito may chorizo. Okay.